Belly. So, time check tayo. Alas 4 ng umaga. Ni-order tayo ng 2.5 kilos sa Bustos ngayon. So, tatakbuhin muna natin. So, pangalawan suli. So, anin ko muna. Uwi muna ako para madalo ko din yung mga anak ko. Tapos, si Katrabaho, shoutout Katrabaho. Medyo na-tiyempo ka. May biyaya ako sa Bustos, Bulacan ngayon. Baka mamaya po nandito, pasyal lang po kita. Maraming salamat. 2,000 years later. Good morning, nandito na tayo sa palengke ng Tangos. Gusto, Baliwag. So, kararating lang natin. Time check, 5:40. So, 40 minutes mula Arayat hanggang dito. So, bili tayong yempo uli kay Kuya Roger. Kikita na naman kami ni Kuya Roger. Kuya Roger, 2.5 nga, liempo. Liempo, 2.5 ako. Napanood mo na ba yung video mo? Oo. Nakita ka na ano eh. Tinutubo ka na ng balbasa. Oo eh. Hindi na doon sa susunod. Wala naman sa wakas dito. Ngayon lang ito naman sa bago ito sa talagang buhay ko. Pero hindi pa naman yung kalagayan ko. Kasi hindi sir, paano mo? Bago. Kasi may cellphone. Mga kabeli, dito tayo bumibili ng liempo. Katayan kasi to, Katayan. Direct sila, kaya medyo mababa yung presyo nila rito. Kaya lang, ilan lang yung nagtitinda rito talaga. May mga manok din dito. Isda, walang isda rito eh. Wala lang. Kuya Roger, wala bang alam na kuhanan ng native na baboy dito? Panlichunin? Meron. Meron? Magkano kilo ngayon nun? Ha? Hindi ko alam, matanong ko. Sige. Nag-aalok sa akin. Nag-alok? Hindi nag-aalok. Isa't babae, ayaw ng lalaki. Lalaki kasi baka. Kasi panlitsyon eh. Para kay kaibigan ka-farmer natin. Medyo nahirapan sa ano ngayon. Sa baboy. Open tayo sa'yo? 2.5 oh. Na-order eh. Kalahati ka? Kasan mo nga rin ko. Para kay... Artista na ako yan. Mapanood ko na sa inyo. Shoutout nga pala kay Kuya Alex Pangilinan, yan. Taga Bustos, kaibigan ni Kuya Robert yun. Roger. Nanonood ba nanonood? Oo, nanonood siya. Tatawa nga eh. Nakita ka nga eh. $8.28. Pamprito, boss. Ano ito? Pamprito.
Basagin na lang yung mga butong mga pinag-discrapan. Gagamitin ko. Gagawin nating soft stock. Ito mga kabeli, kinukuha ko to pang soft stock. Yan. Kaya kung maglalaga tayo dun sa bahay sa Arayat, hiuwi ko ng Arayat. Okay na. Ito yung bayad ko. Wala lang ko ha. Nusok lahat. Oo, wala na. Dahil kailangan eh. Mabusok ko ito eh. Wala, di na ako po yung iba. Okay, thank you. 5 minutes later. Mga kabeli, nasa bahay na tayo. Bibili lang tayo ng leeks kaya tinene. Leeks ka ba? Achok, hindi kayo nag-jogging? Wala na lang yata. Okay na to. Tay. More. Mambalita tay, kararating ko lang. Wala nagpapalita. Wala bang balita? Ama namin, Saka isang bawang. Magkano bawang dalawa? mapasa amin ang Kalimutan ko, tita na eh. Bumili. Nakalimutan kong bumili sa palengke. para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw at patawarin mo Ang kami lugaw, walang kamatayan lugaw ni Lola Nene. papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami Kain muna tayo, penging spaghetti, tita. at iadya mo kami 5 minutes later. Mare. Wala eh, napasya lang ako, may order ako. Ganito na lang mangyayari nito. Ang bahay namin. Dito na tayo. Tulog pa ata sila. Nahugan ko. A few moments later. Good morning, ito. Start na lang ulit tayo sana sa lechon belly. Bale ito, 2.5 kilos. So ngayon, nandito tayo sa Bustos, Bulacan ulit. Yan nangyayari. Shoutout kay Brian Ilario, kare.
Umorder siya, kaya lang hindi ko alam kung anong order niya. Saka yung mga customer nga pala na-cancel nung nakaraang araw, ano, medyo pasensya na po kayo. Medyo busy lang po ako sa Pampanga. So to 2.5 kilos siya, lithium belly. Ni-slice ko siyang ganyan, tapos dito sa loob, doon ko ilalagay yung mga ingredients natin. Tulad nito, yung hindi pala hindi ko na nabanggit. Yung mga gustong bisitahin na lang yung ibang mga video ko, nandun lahat yung ingredients na nilalagay rito. Yung lamig sa daan kanina. Malis ako ng alas 4:30 ata. Pagkatapos ko nagkape, tapos dumiretso na ako dito. Yan. Balto, salt and pepper, saka MSG. Yan. Bali yung ingredients natin, pinapasok natin sa gitna. Dito mismo sa mga iniwan natin na to. Tapos ito, kapiraso, dahil hindi nila nasakto kanina. So, ipapalaman na lang natin na ganyan. Tapos bawang. Papas ko na pala, hindi natin namamalayan mga kabeli. So, yun nga si katrabaho, parang gusto niya mag-sponsor dun sa bata na pinost ko kahapon. Yung batang may silibrian. Hirap bigkasin nung sakit ng bata. Ayun, at least kahit pa paano nakatulong tayo sa ganung paraan. Shoutout kay Mamos Way, sa kay Papus Way pala. Napakabuting tao. Tanlad. Tapos onion. Ay, wala pa palang onion. Leeks. Huling-huli yung leeks. May tanlad na, mga kabeli. Yun. Shoutout nga pala doon sa barangay captain namin sa barangay San Juan Banyo, sa Arayat. Kap, maraming salamat. So, gusto rin mag-sponsor doon sa bata. So mga kabeli, nalobat tayo So ito na. Nalobat yung cellphone, hindi ko na malayan So ito na, tapos na yung finished product ng lithium belly natin. Lulutuin na natin ng 2.5 hours sa turbo. Kagaya ng dati, 100 muna sa umpisa, tapos 1 hour. So yun, tapos shoutout tayo. May mga nagpapa-shoutout na rin So yun, 100 tapos 1 hour. So may listahan ko ng shoutout. Pogi ko pala sa video. So ito, shoutout tayo. Medyo ako ko sa'yo, lamig siguro sa daan. Sobrang lamig.
Yun, shoutout kay Diego TV Gonzales, pare. Maraming salamat ulit, suporta. Si Diego TV po, kumpare ko po siya since nung hindi pa kami nagbablog. Vlogger din po siya, kung mabisita niyo po, pag-ibisita po. O, Katrabaho, ayun, si Katrabaho TV. So, yun, mamaya Katrabaho, mapasyalan na kita dyan sa site mo para mapuntahan natin yung batang gusto mong makita. Saka si Anthony Dave Santos. Yun, pinapashoutout niya yung family Miranda sa Arayat. So, mabuhay po kayo, family Miranda. Saka si Manalito Malonzo, salamat po sa mga comment ninyo. Si paring Rodel Lorantes, pare, taga San Miguel, Manila po. Natira din po tayo dyan eh. So, saka si Sener S. Merio, vlogs. Seni Caballero. Saka si May Paradise in Germany. Ma'am, maraming salamat po sa mga magagandang comment ninyo sa amin. Saka tuloy lang po tayo sa pagtulong hanggat kaya naman eh. Basta actually, ako kumukuha lang din naman ako ng budget dito sa maliit na business namin ng misis ko. Kaya sabi nga, kung ano yung kaya lang ibigay, yun lang ibibigay natin. Huwag naman yung hindi mo na kaya, pinipilit mo pa. Mahirap naman yan. So, yun lang po, shoutout. Tapos mamaya, deliver. Tapos, ewan ko, ano nang pwedeng gawin natin. Meron kasi akong kausap din na tao, di ko alam kung makikita kami mamaya. Pero for sure, si Katrabaho mamaya siguro papasyalan ko siya. Kahit nasa Bulacan ako, pipilitin ko makauwi ng Arayat ulit. Para maayos yung gusto niya mangyari. Mapuntahan yung batang may sakit. So, shoutout Katrabaho, napakabuti mo. Wala eh, kabarangay ko po si Katrabaho. Kami nila ka-farmer saka ni JP Muscle. Yan, isang ano po kami sa barangay San Juan Banyo. So, sana gumanda yung mga channel natin, mga vlogger na San Juan Banyo. Yun lang po pangarap natin eh. Ako naman eh, pangarap ko lang ma-monetize eh. Okay na sa akin eh. At least yung mga nagsasabing ano ko na parang walang pupuntahan tong ginagawa ko. Nasa inyo na yun, mga buzzer kayo. At least, yung ginagawa ko, hindi nyo naman kayang gawin eh. So, hindi ko na papangalanan kung sino ka. Alam ko at alam ko. Wala, bahala na. Bahala na sa sarili mo. Sige, babay po. 5 minutes later. Mga kapeli, okay na tayo. So, di-deliver na tayo. Nakita ko mga kabeli. So ito 2.5 kilos. So nagkakalaga siya ng 1.5. So siguro gigita tayo ng mga 600 dito. A few moments later. So ito yan, finished product natin mga kabeli. So pwede nang i-deliver yan. So mga 11 kasi usapan namin ng border. Di ko kilala, through text lang eh. Pero dito lang sa Bustos yan. So ito kasi sa ano to, sa mga 15 person. Yan. So packaging na natin. So may nagpahabol nga pala ng shoutout no, na Leia Natienza saka Remilyn de la Cruz. Friend nung nag-edit sa akin, si John Paul, kaibigan niya po, nag-message po sila. So, pinapanood data yung mga video natin, pinagtsatsagaan. So mga kabeli, siguro hanggang dito na lang. Ayun mga kabeli, hanggang dito na lang siguro yung video natin. So, hindi ko na kayo mayana sa delivery kasi walang mahawak ng camera ko eh. So, maraming salamat po. Yung mga gustong mag-comment, pasubscribe na rin po, saka like.
So, maraming salamat po sa inyo. Thank you.